Kumusta mga pare? Ano ang nangyayari? May isa na namang video tungkol sa Pilipinas at ngayon ay pag-uusapan natin ang mga hindi pa nababanggit na kwento ng mga bulkan sa Pilipinas. Simulan na natin. Pag-usapan natin ang mga bulkan sa Pilipinas. Paano nagbago ang mga bulkan sa Pilipinas sa paglipas ng panahon? Ang Pilipinas ay nasa isang masalimuot na tectonic mess kung saan ang mga plate ay nagbabanggaan na siyang bumuo ng volcanic arc nito sa nakalipas na 30 milyong taon o higit pa. Ang mga subduction zone tulad ng Manila Trench sa Kanluran at Philippine Trench sa Silangan ay nagpapaputok ng magma na lumilikha ng mga kadena ng mga bulkan. Bumabata ito patimog sa ilang lugar. Bawat bulkan ay may sariling kwento. Ang Pinatubo ay may sinaunang yugto 1 milyong taon na ang nakaraan bago ang modernong pagsabog nito simula 35,000 taon na ang nakalipas, kung saan ang mga putok ay unti-unting humihina. Ang Mayon ang pinakaaktibo. Sa mahigit 50 pagsabog sa 500 taon, nanatiling hugis kono ang Taal dahil sa dalas ng aktibidad nito. Bumuo ito ng kaldera mula sa mga sinaunang pagsabog at patuloy na pumuputok sa loob nito, dahilan para maging tabang ang lawa. Sa pangkalahatan, lumipat ang mga bulkan mula sa pagbuo ng malalaking estruktura patungo sa mas madalas na pagsabog habang umuunlad ang mga fault tulad ng Philippine Fault. Ngayon, mahigpit itong binabantayan ng PyVolx dahil aktibo pa rin ang sistema. Nais mo bang mag-zoom in? Hindi naman sa maisip ko pero interesante. May nasabi ka ba tungkol sa isang bulkan na nagpapabago sa lawa mula sa tubig alat patungo sa tubig tabang? Oo, iyan ang lawa ng Tael. Dati itong konektado sa dagat sa pamamagitan ng ilog Pansipit kaya ito ay tubig alat. Ang pagsabog noong 1754 ay nagbuga ng maraming abot kalat na humarang sa ilog kaya nawalay ito sa dagat. Sa mga sumunod na siglo, naging tubig tabang ito dahil sa ulan. Nakulong ang ilang buhay dagat, at ang mga sardinas na tawilis ay nasanay mabuhay sa tubig tabang. Binago ng pagsabog na ito ang buong ecosystem. Upang masagot ang ating susunod na tanong. Tungkol sa mga bulkan sa Pilipinas, anong mga tradisyon ang konektado sa mga bulkan sa Pilipinas? Kaya medyo marami, katutubong mitolohiya na hinabi sa mga bulkan ng Pilipinas. Sinasamba ng mga Bisaya si Lalahon, isang diyosa ng mga ani at bulkan, na pinaniniwala ang nagpoprotekta laban sa mga pagsabog at natural na sakuna. At nariyan din ang Bulkang Mayan sa Bicol, na itinuturing na tahanan ng isang kataas-taasang Diyos na nagngangalang Gugarang. Naniniwala ang mga lokal na sumasabog ito kapag ang mga tao ay nakagawa ng malubhang pagkakamali na hudyat sa kanila na magsisi. Ang bundok Pinatubo at iba pang mga bulkan ay mayroon ding kani-kanilang mga Diyos sa Kapampangan at iba pang mga katutubong tradisyon. Sa esensya, ang mga bulkan ay lubhang sagrado sa kulturang Pilipino na nakikita bilang makapangyarihang espiritual na puwersa na humihingi ng respeto at kung minsan ay mga ritual na handog upang mapalugdan ang mga ito. Ako, Nakakatuwa namang maniwala sa kahit anong Diyosa o kung ano man. Parang relihiyon ba ito ng mga Griego or isang bagay na katulad niyan? oo, makatarungang paghahamping iyan. Pareho silang may mga panteon ng mga Diyos na nakatali sa mga puwersa ng kalikasan. Kinontrol ng mga Diyos na Griego ang mga bagay tulad ng dagat, araw, at mundo ng mga patay, habang ang mga paniniwala ng mga katutubong Pilipino ay may mga Diyosa at Espiritu na konektado sa mga ani, bundok at bulkan. Ito ay isang katulad na paraan ng pag-unawa sa natural na mundo sa pamamagitan ng mitolohiya bago pa man dumating ang modernong agham. Medyo universal na likas na ugali ng tao talaga. Sige, pero yung mga katutubo na naniniwala dito, malamang wala na masyadong natitira sa kanila o ano. Magandang punto yan. Ang mga katutubong komunidad sa Pilipinas ay tiyak na naapektuhan sa loob ng maraming siglo. Ang kolonisasyong Espanyol, urbanisasyon at pagbabagong Kristiyano ay pawang nakaapekto sa mga tradisyong ito. Gayunpaman, mayroon pa ring mga katutubong grupo tulad ng ETA na naninirahan sa mga lugar na may bulkan tulad ng Bundok Pinatubo at maraming komunidad sa kanayunan ang nagpapanatili ng mga paniniwalang ito kasabay ng Kristyanismo. Hindi pa tuluyang nawala ang mga tradisyon, ngunit hindi na gaanong laganap ang mga ito kumpara noon, lalo na sa mga nakababatang henerasyon sa mga lungsod. Ipaliwanag kung paano nila maaaring taglayin ang mga paniniwalang ito kasama ng Kristyanismo. Sa tingin ko ay interesante iyan. Kristiyano ako pero bukas ang isipan ko sa mga bagay-bagay. Sa totoo lang, karaniwan ito sa Pilipinas. Maraming tao ang pinaghahalo ang mga paniniwalang Kristiyano sa espiritualidad ng mga katutubo sa halip na tingnan ang mga ito bilang magkasalungat.
Kaya pwedeng magdasal sa mga Kristiyanong santo at igalang ang kahalagahan ng bulkan o mag-alay sa mga espiritu ng kalikasan. Isinanib ng simbahang Katoliko ang mga lokal na paniniwala sa halip na palitan ang mga ito, kaya naghalo-halo ang dalawang pananaw. Sa sinkretismong ito, humuhugot ang tao sa dalawang tradisyon, pinararangalan ang katutubong pamana habang niyayakap ang Kristyanismo. Nakakatuwa naman yan. Sige, tingnan natin dito. Magpapatuloy tayo sa isa pang tanong. Sige, ano ang mga nakatagong sikreto ng mga bulkan sa Pilipinas? Isang malaking nakatagong hiyas ang lawa ng Tal. Dating alat na dagat ito hanggang nabara ng pagsabog noong 1754 ang labasan nito, kaya naging tubig tabang ito sa paglipas ng panahon. Lumikha ito ng mga natatanging hayop gaya ng sardinas at ahas dagat na tubig tabang. May mga nakalubog ding guho ng bayan sa ilalim mula nang tumaas ang lawa. Sunog sa isla ng Camiguin. Sige, ituloy mo lang. 7 taluktok sa isang maliit na isla. Gayunpaman, ilan lamang iyan sa mga hindi pangkaraniwang kwento na may kaugnayan sa mga bulkan sa Pilipinas. Sige na. Tungkol sa isla ng Camiguin. Kilala ang Camiguin bilang islang isinilang ng apoy na may 7 bulkan na siksikan sa isang maliit na lugar. Mas maraming bulkan kaysa sa mga bayan na medyo masukal. Ang malaking kwento ay ang Mount Volcan na hindi naman talaga katandaan. Lumitaw ito noong 1871 nang bumukas ang isang bitak sa gilid ng hibok-hibok na sumira sa lumang bayan ng Catermon at naging sanhi ng pagguho sa ilalim ng tubig ng sikat na sunken cemetery. Isang krus ang nagmamarka kung saan lumubog ang sementeryo sa dagat. Ang hibok-hibok ang tanging aktibo na may pagsabog noong 1951 na kumitil sa 3,000 at nagpaalis sa kalahati ng isla. Gayunpaman, ang lupang bulkan ang nagpapatamis sa kanilang lanzones. Gusto mo pa bang malaman ng iba? Napatay, grabe. Kaya pumatay ito ng 3,000 katao. Nakakabaliw yan. Oh, ang Brutal ang pagsabog noong 1951. Mabilis na bumuhos ang mga agos na piroklastiko pababa sa mga dalisdis sa kalagitnaan ng gabi, na lubos na ikinagulat ng mga tao. Wala silang modernong sistema ng pagsubaybay o paglikas noon, kaya buong nayon ang nalipol sa loob lamang ng ilang minuto. Ang populasyon ng isla ay halos nabawasan ng kalahati sa loob lamang ng isang gabi. Libo-libo ang tumakas at hindi na bumalik. Isa itong malinaw na paalala kung gaano kapanganib ang mga bulkang ito kahit sa isang maliit na isla tulad ng Camiguin. Oo, nakakabaliw yan. Kaya paano yung maihahambing sa Mount St. Helens? Nandito ako sa Washington State sa US. Ilang tao ang namatay, halimbawa sa Mount St. Pagsabog ng Helens. Bundok St. Helens noong 1980 ay pumatay ng 57 katao, mas kaunti kaysa sa mahigit 3,000 sa Camiguin. St. Helens ay isang napakalaking pagsabog na may kasamang mga pyroclastic flow at isang malaking landslide. Ngunit nagbabala na ang mga siyentipiko sa mga tao at inilikas ang karamihan sa danger zone ng maaga. Tumama ang Camiguin noong gabi na walang tunay na sistema ng babala, kaya naman lubos na nagulat ang buong nayon. Iba't ibang antas, iba't ibang kahandaan. Oo, aling bulkan ang mas malaking bulkan. Bundok Saint, mas malaki si Helens noon. Ang pagsabog nito noong 1980 ay isang VEI-5 na nagbuga ng mahigit 1 cubic mile ng material na may malaking pagsabog sa gilid. Ang pagsabog ng Heboke noong 1951 ay isang mas maliit na VEI-3, karamihan ay mga pyroclastic flow na hindi gaanong gumagalaw. Saint, muling nyanig ni Helens ang buong bundok. Nakamamatay ang Camiguin, ngunit sa mas maliit na saklaw. Sige, interesante. Okay, punta na tayo sa susunod nating tanong. Bakit mahalaga ang mga bulkan sa Pilipinas sa kulturang Pilipino? Ang mga bulkan ay malalim na hinabi sa pagkakakilanlang Pilipino sa iba't ibang paraan. Hinubog nila ang tanawin at kapaligirang inaasahan ng mga tao. Ang lupang bulkan ay lubhang mataba para sa pagsasaka, kaya naman napakaraming komunidad ang naninirahan sa mga dalisdis ng bulkan sa kabila ng mga panganib. Higit pa riyan, ang mga bulkan ay kitang-kita sa mitolohiya at mga paniniwalang espiritual ng mga katutubo, gaya ng ating tinalakay. Ginagawa silang sagrado at makabuluhan sa kultura. Naimpluwensyahan din nila ang sining, panitikang Pilipino, at ang paraan ng pag-unawa ng mga tao sa katatagan at pamamahala ng sakuna. Sa esensya, ang mga bulkan ay hindi lamang mga katangiang heolohikal. Mahalaga ang mga ito sa kung paano nakikita ng mga Pilipino ang kanilang sarili at ang kanilang kaugnayan sa kalikasan. Okay, at paano nito maiimpluwensyahan ang sining at panitikang Pilipino? Maaari mo bang ipaliwanag pa yan?
Sigurado? Mga bulkan tulad ng Mayon, naging inspirasyon ng hindi mabilang na mga Pilipinong pinta, litrato at sining biswal. Dahil sa kanilang dramatikong kagandahan at espiritual na kahalagahan, naaakit ang mga artista na ilarawan ang mga ito bilang mga simbolo ng kapangyarihan at likas na kamahalan. Sa panitikan, ang mga bulkan ay itinatampok sa mga tula, kwento at nobela na nagsasaliksik ng mga temang panganib, transformasyon at tensyon sa pagitan ng kahinaan ng tao at ng kahangahangang puwersa ng kalikasan. Ginagamit ng mga manunulat ang mga pagsabog ng bulkan bilang metapora para sa kaguluhan sa lipunan o personal na kaguluhan, at ang mitolohiyang nakapalibot sa mga bulkan ay nagbibigay ng mayamang material sa pagkukuwento na nakaugat sa pamana ng mga Pilipino. Sa esensya, ang mga bulkan ay nagsisilbing parehong literal na paksa at simbolikong mga kasangkapan para sa pagpapahayag ng mas malalalim na kahulugang kultural. Sige, tingnan natin dito. Ano ang dapat malaman ng mga unang beses na bumisita tungkol sa mga bulkan sa Pilipinas? Ang Pilipinas ay nasa mismong singsing ng apoy, kaya maraming bulkan sa lahat ng dako, mahigit 24 na aktibo. Pangunahing atraksyon ang Mayon, ang perpektong kono ng Bicol, ang Taal, maliit na bulkan sa lawa malapit sa Maynila, at ang Pinatubo, ang epikong trek sa Crater Lake sa Hilaga. Unang tuntunin, palaging suriin ang mahinang alon bago ka pumunta. Sa ngayon, nasa Alert Level 3 ang Mayon, ibig sabihin ay huwag pumasok sa 6 na kilometrong permanent danger zone nito, bawal ang buong isla ng Taal. Maaari itong umugong ng walang babala, kumuha ng gabay, magsuot ng tamang sapatos, magdala ng tubig, at sundin ang bawal lumangoy sa Crater Lakes. Kahanga-hanga ito pero hindi matatag ang lupa. Manatiling ligtas para sa isang masayang paglalakbay. Nakakatuwa yan. Kaya sinasabi mo na ang Mayon Island, kahit anong limitasyon, hindi ka pwedeng pumunta ron. At ganun din sa Taal. Hindi, sa tingin ko mali ang pagkakaintindi mo sa akin. Hindi mga isla ang Mayon at Taal, mga bulkan ang mga ito sa mga pangunahing isla ng Luzon. Maaari mo pa ring bisitahin ang mga nakapalibot na lugar at humanga sa mga ito mula sa malayo. Huwag lang direktang umakyat sa bunganga ng bulkan kapag naka-high alert sila para sa Mayon. Ngayon na, ang permanenteng danger zone ay 6 na kilometro mula sa tuktok, kaya makakalapit ka pa rin ng husto kasama ang isang gabay, hindi lang basta umakyat. Ito, medyo mas mahigpit ang Taal. Ang buong isla sa gitna ng lawa ay kasalukuyang bawal pumasok dahil medyo aktibo ang bulkan. Maaari ka pa ring magbangka sa paligid ng lawa at makita ito, hindi mo lang kayang tumapak sa mismong isla. I-check ang PVLOX para sa latest alerts bago bumiyahe, mabilis magbago ang kondisyon, itaas ko ba ang alert level para sa iyo? Hindi, ayos lang. Pero Taal, may sumabog ba yan? Kamakailan lang? Parang kamakailan lang, parang nung nakaraang taon or parang ganun. Oo, aktibo ang Taal kamakailan. May maliit na phreatic eruption noong Mayo 17 na naglabas ng kaunting usok. May mga katulad ding kaganapan ngayong 2025, puro singaw at abulang sa halip na malalaking pagsabog. Kasalukuyan itong nasa alert level 1, ibig sabihin ay hindi pa rin ito mapakali. Ngunit walang inaasahang malakas na pagsabog. Palaging tingnan ang mga pinakabagong balita sa pabolks bago pumunta roon. Sige, nakakatuwa yan, di ba? Natutunan natin ang tungkol sa mga bulkan sa Pilipinas. Sana ay nagustuhan ninyo ang video. Sana may natutunan ka o nasiyahan ka sa panonood sa akin na may natutunan. Mag-iwan ng komento sa ibaba, ibahagi sa iyong mga kaibigan at magkita-kita tayo sa susunod na video. Kapayapaan palabas. Pakinggan mo ang music ko. Meron akong dalawang artista, ang outlaw country artist na nagngangalang Travis Rains at meron kaming pop singer na nagngangalang Lullaby. Paki-check naman sila sa Spotify, please. Maraming salamat sa suporta at tingnan din ang mga tindahan ko sa Etsy. Meron kaming Wallbloom Studios kung saan maaari kang makakuha ng mga digital na pag-download ng sining ng cottagecore. At magpa-print at magpapadala rin ng mga canvas sa iyo. Ang Wallbloom Studios ay ang tindahan sa Etsy at saka meron din tayong Grand Tour Print Co. Ito ang tindahan ko ng mga travel poster. Kaya makakakuha ka ng travel poster. Sa madaling salita, ginagawa tulad ng lahat ng mga landmarks sa buong mundo. Kaya tingnan mo ito. Ram Tour Print Co. Salamat sa inyong lahat. I-smash ang likes. Magkita-kita tayo sa susunod na video. Kapayapaan. Mga tao. Maaari ninyong pakinggan ang aking mga bagong kanta at musika sa Spotify.
Sana ay magustuhan ninyo ang bawat himig. Kung nagustuhan niyo po ang video na ito, mangyaring sundan niyo po ako. Sa totoo lang, wala talaga akong anumang ideya o impormasyon tungkol sa bagay na yan, kaya hindi ko talaga masasagot ang iyong katanungan sa ngayon.